Let's go! Ito na, send ko sa'yo. Gusto mo yung gayang dati, yung maagos ka rin? Kalimar! Alalalala. Makapal yun o. Wait lang. Alisin ko yung ano. Nagbayag. Kaya ba? Yes! Ay. Next! Oh? Apa ingay mo? Halo, dito. Tawa ka na yung tawa dun eh. Yung dead, eh. Apat na dead na rin. Nakapangalam di Kampuran o Jabantan. May ginapan ng manong ay chikwa. Salod. Hindi ka putik. Muli mo kaya? Nagkatal ka lang na yan. Hindi masagot ko sister. Manong ag-leggings ka gamin. Oh. G3ND manong at damot yung chay. Oh, 3ND ha, paging 3ND. Acknowledge ka dito. Isili ko manong. Ito? Nga to ti VM Trading. Basic yan o. Yan o. Oh, sige nga, sige. Sample. Mga pagkain ng mamahilang nila lang. Ah. 3ND, dapat marami na kaming Discount. discount. Because I told them they are going to buy T-pads on your store. Leggings also. Mata mo magpastak. Alam mo sir, kung bakit ako bili? Nung last na nagsalud kami. Di ka naman na yan. Supik yung mapsunta ka. Bukitan ka na ka. Bakit ka sasalud? Sinong Trancobel? Sinong Trancobel niyo? Pag-asam tatawa at may kalungan taon na tanungan taon nila katulaw. Sinong kasama niyo sir? Patrick. Si Patrick, budol-budol talaga yan. Sabi niya dito lang tayo, pero Kinaruel. Ini-Judik. Judik yung mag nagkakasta ni Judik. Kanya nga. Yung mga kasi lang kakastama kayo manigta na eh. Okay lang. Ikas di mo didala na. With ano? Amo sa naloong. Ay. Parang bird. Tapos walang white. Ay na, manong, hindi ka kasangay. Wow, kabulbulong aray siya, manong ito talaga. Apay madiyo ka doon ni Patrick? Sir Pat, madiyo ka doon after Arnold idin? Hindi nga to, kalot. Apat na lang kami nila sa Rowell tapos